So good day mga paps, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano pandarin yung mga motor natin na nakatambay na almost 1 month or 3 weeks po siyang hindi umaandar, kaya hard start po siya o hard start po siya. So ito yung mga dapat nating gawin para madaling umandar yung mga motor natin. So hopefully may matutunan at may aral kayong makukuha sa video na to. So tara, let's go mga paps. So, una po nating gawin, kapag naka-open carb kayo tapos wala kayong air cleaner, pwede po nating gamitin yung choke natin. Itaas lang po natin yung choke, tapos i-kickstart po natin yung motor. Pag may senyales na kayo na parang umaandar na, may gasolina na siya, pwede po natin siyang ibalik pababa. So yan po, aandar na po yung mga motor natin. So ang choke po is pinakamahalaga po talaga to siya, lalo na po sa mga naka ganito na mga carb, mga replacement carb. So 54 kehen. So choke po talaga ang pinaka importante. So yan. Tas pangalawa pong tips natin para umandar yung motor natin, lalo na sa mga walang air cleaner po. Takpan po natin yung carb natin, takpan. Tas mag kickstart. Tas pag may lumalabas na langis, yan po ang senyales na aandar po talaga yung mga motor natin. So yan, takpan po natin, tas mag kickstart. Tas kapag meron ng langis wag mo nang takpan kapag meron ng langis na lumalabas, kasi aandar na po yung mga motor natin. Pwede po natin din gamitan ng choke kung gusto nyo, pero okay lang po yung takpan po natin yung carb natin kapag magpapaandar tayo ng motor na ganito yung carb. So importante po talaga yung meron po tayong hose na patungo sa air cleaner natin, kasi kagaya nito, binaklas ko pa yung U-box ko para lang matakpan ko ng maayos yung carb natin para umandar lang po siya. So kapag may air cleaner kayo tas may hose, wag po nyong tanggalin, kasi napaka-importante po siya, hindi lang sa pag-andar ng motor, kundi nagfi-filter po siya sa carburetor natin para hindi masira kagad yung carburetor natin. So yan po ang mga mabilisang tips para umandar kagad yung mga motor natin. At baka nagtatanong kayo, pag tinakpan nyo tas walang lalabas na langis, check po yung carburetor nyo, magpalinisan po natin yung carburetor natin para safe po tayo, tas makita po natin kung ano mga diferensya ng carb natin. So baka na yung float bulb natin or yung diaphragm or float bulb ng ating carburetor is mali yung paglagay. So yan po yung mga mabilisang tips sa ating mga motor. So ito po, ibabalik ko lang yung U-box, hindi mo muna, papandarin ko muna siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya pinandar. So tara, let's go. So yan paps, takpan po natin yung carburetor natin para lumabas yung langis, tas para umandar. So yan, may lumabas na langis. So patuloy lang po para umandar yung motor. Pwede po natin siyang i-choke. So yun lang po yung tips na maibigay ko sa inyo kapag yung motor nyo is mahirap paandarin. Yun lang po ang gawin nyo. Check yung choke, takpan yung carb, tapos pag may langis na lumalabas, okay na po yan. So talaga pa, wag po kayong magdepende sa baterya nyo, kundi magdepende din kayo sa kickstart nyo, kasi yung iba tinatanggalan po nila ng kickstart kasi para mas
mas poging tignan, pero wag po, ito po ay pinakamahalaga sa mga motor natin, lalo po sa mga scooter. Pero sa mga scooter na kagaya ng 150 above or yung mga 125, wala silang mga kickstart. Yung mga click 125 wala po silang mga kickstart, okay lang po yun kasi yung mga baterya nila at yung mga wirings nila ay pulido, tas yung rechargeable po talaga siya. So kagaya ng sa atin wala po tayong kagaya ng mga click ng mga baterya, tas yung mga wirings dapat po talaga nating lagyan ng mga kickstart. At lastly po mga paps, kapag loaded yung mga motor natin, talagang mahirap po siya paandarin, lalo na kapag yung starter natin na dito na nasa loob, starter natin is stuck lang po, hindi po niya mapapaandar kaagad yung motor natin kasi malakas na yung compression niya dito sa blocks natin o sa ano pang mga pinaglalagay natin na hindi na stock. So yan po, dapat po nating kung loaded po yung mga motor natin, tas gusto po nyo ng baterya lang po ang ginagamit, tas walang kickstart, palitan po natin yung starter natin ng mas malaki para one click lang sa baterya, aandar kaagad yung mga motor natin. So yan lang po ang ating mga tips at dapat natin gawin para aandar kaagad yung mga motor natin. So yan lang po paps, at maraming salamat sa panonood. So yan po, umaandar na po yung Mio natin. So yan, so gamit ko po yung kickstart kasi tinagal ko po yung baterya. So ayan, goods na po siya, umaandar na po siya, kaya na po siya natin gamitin. So yan po, binalik ko na lang po yung clear cleaner niya kahit hindi siya sukat. So pwede po na natin siyang gamitin, pero mas maganda talaga yung sukat na sukat talaga sa kanya. Yan po. So that's all mga paps, hopefully may natutunan kayo at may nakuha kayong aral sa araw na ito. Salamat and peace, love you mga paps.